Yes, hello mga kabonus. Welcome back to my channel. Nandito kami sa San Antonio, Quezon. Kakain ng mga bakla. Nagutom ang mga bakla. Kaya kami niluming ngayon. Kasama Del Mel. And Cyrus. Nadine na Virgin. Nagmilis kami ngayon na. Parating lang na buto na kami. Kaya kakain kami. Kanina lang siya na Virgin. Actually, nagmix na kami ng mga toyo with, lugin-lugin may ari sa amin. Tara, grand tikip. Toyo pa lang yan. Tikman. Ang sarap nung matamis. Ano ba yung tawag doon? Ha? Matamis na toyo. Ano yung tawag doon? Malakas certain soy sauce. Burger pa kami. Lumi kami. Ano tawag sa lumi na yan? Ano tawag sa lumi na to? Lomi Batangas daw po. Pero wala pa. Ano dito tayo? Ketchup. Toyo and so on. Luming omon. Kanina lumi. Nandito kami sa San Antonio, Quezon. Along the highway lang to. Kami taga dito kasi San Antonio pero hindi mo alam yung lugar na to. Ayun. Sneaky. Basta poblasyon daw to. I don't know what's the exact barangay. But it's poblasyon. Ate ng barangay to. Thank you, ate. Salamat po. Ito siya, makikita niyo yung lugar. Ano pangalan ng lumihan na to? LS Lomi House. Located at San Antonio, Quezon, poblasyon daw ito. Niluluto na ready ng aming lumi. Ayun na siya. Siya na ba yun? Ito na ate. Thank you so much. Special. This is a special. Para sa mga Special child. Sa mga big. Thank you so much. Sa ate. LS Lomi House. Located at Barangay po. poblasyon San Antonio, Quezon. Ayan ang ACCLA. Sa first time nakapag-guna ako dito sa San Antonio, Quezon. Pero mga tuturing ng taon. Sa kanila lang, mga regular lang na ordinary lang. Kasi sa akin kasi is special kasi ako yung special sa kanila. Kanino mention na? Special ako sa baby ko, kay Paul. Ano yung siguro siya bukas dito tulog? Lamot siya. Kasi pinto doon, kasi dito sa halapan. Lamot siya. Ayan na yung LOMI. Let's try kung talagang delicious siya. Malapot siya actually. May naaalala ako. Wala ka. Ano yun? Ano siya? Masarap. Ito pala yung special. Meron siyang ano tawag ito? May siomay. Ay, kompleto. May siomay, may chicharon, may egg, may Shanghai. Ganito pala yung may atay. Grabe, pure. Pure ang sarap. Para kang... Paano na hindi ko na-dark dito? Toyo pala, masarap na. Diyos ko. Yun ang nagpapasarap kasi dito. Dapat magaling kang mag-mix. Magtimpla ng mga ingredients. At laging may merong pagmamahal. Lalagyan na natin ng toyo with silymarin capsule. Ay, ganun. Yan. With L-glutathione. With glutathione and Bonelz Ganda. Ang hirap maghalo. Ikaw rin naghahawak ng camera tapos hahalo ka rin ng kinakain. Kakainin mo. Ganun pala kahirap. Ay, ito. Hindi ko na nakita ng video. Sarap niya. Dahil na kayo dito sa poblasyon. San Antonio, Quezon. Dahil nyo na sila. Try ko na ngayon. I-taste na natin kung masarap siya. Talaga. Kung sarap-sarap ito siya. Magdagdag yung 10 ganito nakadami. Kasi kayo, after nyo pa virgin pa yun. Alasahan na natin siya. Unang subo para sa ating lahat. Sarap. Pwede ba? Sarap. Sarap siya. Power. Ito na yung lumpia. Atay. Sarap. Nakaibot po yung atay. Wala ka na lang mataping. Kasi siomay. Lalapot talaga ito mga. Sarap. Naiiwan yung lapot.
Something malapot. Sarap. Naalala ako. Apa? Another. Ang talaga. Parang lagat ng camera. Kaya tayo ng buwelo. Masarap yung pag nalagyan ng sagat. Malaki-laking sagat. Try mo with ketchup. Try mo kami ketchup. Be? Mukbang to. Mukbang na to. Panukain. Kaya daw kumain. Kaya daw yung masarap. Para dalamin yung reaction yung masarap. Ano ta? Tumubo ka paano yung reaction yung masarap. Virgin nga ako ta. Tuloy na. Sili pala ito, Vic. Masarap talaga yan. Sili, oh. Grabe yung pa-virgin. Nakakatay pa-virgin ng Sili pa yung nakalimutan. Kasili. Masarap kasi manghang. Ngayon titikman naman natin yung burger nila, kung masarap yung burger nila. Kasi masarap ang burger dito, sabi ni ano. Sabi ni Ate mo, Kemi. Sarap talaga. Tingnan natin yung burger nila. At ito masarap yun. This is special and homemade yung ginawa nilang flavoring or yung, ano yung tawag ito? Yung patties nila. Homemade. Special, gawa sa ano. Na you know that. Try natin. Eme, rate 1 to 10. Ito ano, yung pag niya ayos ano. Well done. Medyo crunchy. Oh, crunchy. Crunchy body nga. Diba? Wala sa ham. Piling ko na lang ako makapakain ng tinong later. Yung sarap at Sarap. Ano ba yung pato? Kasi sa nakain kong burger, yung pato is medyo crunchy. Mostly. Pag kumakain ng burger, parang ano lang, pinadaan lang sa mantika yung patty. Kasi maganda. Good mention. Tika lang yun. Kasi maganda, medyo crunchy siya. nag-mention ng ano, ng brand. Up. Love it. Lahat na to. Lahat ko na to, lahat dito. Buta na. Sabi ko talaga yung ganun kalaki. So talagang nasarapan lang ako. So basta po, naka-Bonelz Ganda, ang sarap. Then of course, ilalahat ko na rin to. Ano ka yun? Ganyan dapat kasarap ang kakainin yung LOMI para maubos mo. Para walang masasayang. Dito pati ang bowl ang lalagyan. Ayun, after a short time, tapos na po. Ito po yung lalagyan lahat. Dahil, mamahirap pa talaga kami sa LOMI. Ito, patas-patas na. Sharon, huli ka! Buhay na kami sa LOMI. Ito na siya. Dinaanan lang ng bagyo. Ano ba ito, Carl, na pagkadami na yung kinain? 210 lang pala yung binayaran namin. Pala ko mga 400 plus. At the end, 210 lang pala yun. Sabi ko, ayun siya pagkwenta ha, baka wrong. Ba't tagaragay ito kami? Sabi ko kinain mo. Thank you. Ganyan ba kayo? Kung nga Chinese pala yung kasama ko. Sige, ginawa ba yun? Yes, now, pasakay na kami ng aming 4-wheels. Kasama namin ng si Delmel. Of course, our driver. Pinakamagandang bakla dito sa San Antonio. Ito na kami sa aming 4-wheels! Tara! Nakaka-bonus, uwi na kami sa aming mansion. Pasakay na kami. Tawa kasi President Ganda. Medyo malabo kasi gabi na.